Paglabag sa minimum health protocol na puna sa mga isinagawang sale at night market sa Negros Occidental at Iloilo City. Ito at iba pang COVID-19 update sa live report ni Adrian Prietos ng GMA Regional TV 1 Western Visayas. Adrian? Yes, May, ayon nga sa Department of Health Region 6 ay unti-unti nang bumababa ang average daily cases ng COVID-19 sa Western Visayas. Ngunit nga dahil sa mga nai-report na mga paglabag sa iba't ibang uri ng protocol, posible umanong umakyat muli ito. Nako, ngayong holiday season. Sino ba naman ang aayaw sa buy one take one? Mga damit, tsinelas at gamit sa bahay ng presyo, 12 piso lang. Itong dahilan kung bakit dinagsa ng mga mamimili ang isang hypermarket sa Himamaylan City at Sagay City, Negros Occidental kamakailan lang. Kahit pa pinaalalahanan ng management ng pamilihan ang mga customer nito na sundin ang protocol, tila ba nakalimutan na ito ng mga mamimili na nais makakuha ng malaking discount, lalo na't magpapasko. Hindi rin naman pala sa mga ginamo ko na sila eh. Para ni sa inyong safety, pamilya niyo, safety. Dahil hindi napigilan ang pagdagsa ng mga tao, pinatigil na lang ang sale. Ganon din ang nangyari sa isa pang branch sa Sagay City, kung saan dinumog din ng mga mamimili ang alok na malaking discount ng tindahan. Iniimbestigahan na ng Provincial Incident Management Team kung may kakulangan ng hypermarket sa pagpapatupad ng kanilang sale. Pinaalalahanan din ng gobernador ng probinsya ang may establishmento na kung hindi kaya na ipatupad ang mga health protocol ay ipagpaliban na lang muna ang pagsasagawa ng sale. If you cannot control the crowd that will naturally come in because of the sale, then don't go on sale. No? So I'm pleading, no? I'm asking them. Sa Iloilo City naman, mahaba din ang linya ng mga customers sa isang night market na isinagawa sa Iloilo City Esplanade. Sa entrance pa lang, maraming nakabang para makapasok sa event. Ilan sa mga pumunta, mga matatanda at bata pa. Maliban lagi sa ang mga apo ko, makita mo sila nga nag-face mask, man sila face mask kami, kaso tama lagi kainit ko mag-face shield pa kami. So, okay man, so far okay man. Ayon sa organizer ng event, nahirapan sila sa pagpapatupad ng physical distancing dahil sa dami ng mga tao. Trying to handle the situation, everyone should do social distancing. So even outside our event here, we're trying to do the best we can to control the situation. Dagdag pa ng Iloilo City COVID-19 Task Force, aprobado naman ang isinagawang event at may nakabantay din sa lugar upang maipatupad ang health protocols. Makikita naman sa mga litratong ito nakuha sa Iloilo Freedom Grandstand na hindi nasunod ng Iloilo City officials ang 1 meter physical distancing sa isinagawang pamimigay ng financial assistance para sa maapektado ng pandemya. Aminado din si COVID-19 Task Force spokesperson Jack Conlu na kasama din sa photo op na kung titingnan may paglabag ang mga dumalong city officials dahil halos magkadikit ng mga ito. Ngunit ayon sa kanya, mabilis lang ang isinagawang picture taking. Unfortunately, during sa picture taking dyan, no, may ara man sa pagdikit no, sa amo na event. But after sina naging disbursement dayon sina Zen, no, kahapon na to siya, pero tikay na paliwat na nato yun na. Kagin na pasunod na nato. Naging malaking hamon ng pagpapatupad ng isang metrong distansya sa pamimigay ng assistance, lalo na at mahirap kontrol ang paggalaw ng mga tao. Challenging did be ang 1 meter distance no, even sa mga seating capacity sa grandstand naton, hindi man nato madinay gid man nga damo gid man yan tao Zen. Pero wala na sila nagadikit. May distansya na, pero honestly speaking, hindi siya kalabot sa 1 meter distance. Humingi na ng pauminhin ng city officials na nakasama sa picture taking. Ang vice alkalde ng lungsod nagbayad pa ng multa sa hindi pagsuot ng face shield. May nakikiusap naman ang kapulisan na siya nagpapatupad ng protocol sa publiko na maging responsable at please daw sumunod na lang sa protocol para maiwasan na ang COVID-19 transmission. May? Maraming salamat, Adrian Prietos.